sa lahat ng nanonood sa aking channel na ito. Ang channel na ito ay channel ng kaswertihan, mga friends. Diba? Marami kayong matutunan dito. At isa pa, mayroon akong bagong ipamahagi sa inyo na, ay nako, nakakatakot-takot na kaswertihan at nakakatakot-takot kung hindi ninyo to tinitupad. Kaya, manood na kayo, mga friend. Ito na po. Bago po tayo magpatuloy, sa mga disclaimer po dyan, sa mga taong hindi nagustuhan ang video ko, paki-skip na lang po sa channel na ito po niya. Humanap lang kayo ng ibang videos, parang doon na lang kayo manood. Sa mga disclaimer dyan. At sa mga may gusto at may interesado sa video kong ito, okay, tara na. Manood na kayo. Okay. Sa mga dyan, don't forget to subscribe my channel, Francisco Toralba, to like, share, and subscribe. Huwag niyong kalibutan mag-subscribe, mga friend, ha? Ako kayo, mga friend. Ako, marami kayong aral na dito makukuha sa YouTube na ito, channel na ito. Okay? Let's start now. Ang bago kong ipamahagi sa inyo ay tungkol sa kurtina. Naku, kurtina. Ang iba dyan hindi alam parte sa kurtina. Basta-basta na lang po silang naglalagay ng mga kurtina sa kanilang bahay. Wala naman silang alam kung ano ang dapat at kung ano ang hindi dapat. Kasi sa nalaman ko sa Pungsoy, dapat ko ring i-share sa inyo ngayon dahil mahal po kayo sa akin. Hindi ko gusto nga may mga masamang mangyayari sa inyo. Ang gusto ko lang po ay puro na lang kaswertihan ang dumating sa inyong buhay. Yan ang gusto ko, mga friend. Kung masaya ako, syempre masaya kayo. Kung masaya kayo, so masaya din ako. Yun lang. Yun ang gusto kong mangyari, mga friend. Okay? Ito po ang i-share ko sa inyo na nalalaman ko parte sa Pungsoy. About sa kurtina kasi, mga friends, ito po. Ganito po. Kurtina ito. Dapat pala, pag ang kurtina mo, dapat nakaano sa sahig. Dito. Nakaano talaga siya, nakaano sa sahig. Dito. Last consider niya po, 1 inch pataas. 1 inch pataas po, consider po yun. Last yun na consider sa Pungsoy. Kung hindi ang kurtina nyo po ay, nakalagpas na talaga sa 1 inch, negatibo na po ang mangyari doon. Kaya po, ako pa sa inyo, mag-iba na tayo ng style. Sundin natin ito. Sure na sure ako, maraming biyaya ang darating sa inyo. Kurtina pa lang, hindi nyo na nasunod. Ngayon, alam nyo na. So, hintayin ninyo ang mga oportunidad na darating sa iyo. Parte lang po sa kurtina. At ang nice po nga color sa kurtina, yung mga light color, light green, light yellow, mga ganyan, mga friends. Pero wag kayong maglagay ng kurtina na itim na kulay. Kurtina na itim. Naku, pag itim na kurtina ang ilagay niyo sa inyong bahay, nako, mga friends, magdudulot sa iyo ng mga negatibong mga pangyayari, mga ano nalabas sa mga negatibo, friends. Wag kayong maglagay ng mga itim na kurtina. Ang kurtina din, friend, dapat lalabhan po yon 1 month, isang beses lang po, mga friend. Dapat 1 month, isang beses lang po.
Dahil kung yung ang mga kortina ninyo ay nangangamoy na, mayroon ng nakatirang mga spider niya, na namamahay na mga spider niyan, lalo na nangangamoy na nako. Sure na sure po ako, may mga maligno na pong nakatira doon. May maligno na pong nakatira doon. Kaya, ako sa inyo, tanggalin, kung napansin ninyo na ang kortina nyo ay may mga spider na, nangamoy na, tanggalin agad. Tanggalin. Palitan ng bagong kortina para walang mga negatibong mangyari. Puro na lang kaswertihan ang dumating sa inyong buhay. Okay, mga friend, dahil mahal na mahal ko kayo, nag-share po ako sa inyo. Na po sa inyo kung naniwala kayo sa akin or hindi kayo maniwala, wala naman po mawala sa akin kung maniwala po tayo, di ba? Basta ang purpose in life po sa inyo mga friends, gusto ko pong umangat kayo sa buhay ninyo, magpakayaman, masayang pamumuhay, walang mga masamang mangyayari. Mga friend, don't forget to subscribe my channel, Francisco Toralba. Subscribe and like my channel. Ito na po, yun lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.